Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Isa pong napagandang hapon sa inyong lahat mga kabisyo. Sana okay pa kayo sa Alright, baby! Welcome na naman po dito sa programa! EDSA! That's right mga kabisyo, programang EDSA. Kasama niyo po straight up hanggang alas 9 ng gabi. Sa mga kabisyo po natin mga driver, angkol, maraming salamat of course for making us the number 1 radio station sa buong Metro Manila sa lahat po ng mga sasakyan. Maraming salamat. Kaya ang Love Radio sa sasakyan, sikat! Ay, unang-una sa lahat, syempre, uumpisan ko ang aking programa ng pagbati sa mga kasamahan po namin dito sa Love Radio na nagse-celebrate ng kanilang kaarawan. Walang iba kundi syempre, si Rocky Terra! At ganon din po mga kabisyo, si Uncle Dagul. Kaya lahat sabay-sabay, party! Batiin natin sila ng happy birthday. Ayan, okay. Happy birthday! Ulitin natin, ha? Sabay! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday! Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Ay, naku, maluoy ka. Ay, naku, sa mga kabisyo po natin dyan, magandang hapon. It is now exactly 31 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Alam nyo, parang ang bilis ng panahon ngayon, ano? Maraming salamat kasi ngayon ay, ano na tayo ngayon eh? October 26. Nako, next week, mga kabisyo, eleksyon na! Kaya wag niyong kakaligtaan bilang kapitan, Diego Bandido! Diego Bandido! Ayan po mga kabisyo! Aragoy! Bakit na naman ta? Ay, piste ka, kanina ka pa dyan salita, hindi mo ko pinapakilala. Aragoy! Hindi ka lang! Sinisimulan na natin. O siyempre mga kabisyo, hindi mawawala po ang aking napakatalino, pinaka-genius na advisor. Walang iba kundi si Henyo! hindi na tender pero juicy pa rin. Ay, grabe na to sa mga kabisyo po natin. O siya, para lalong masaya ang lahat, mamigay na tayo ng 500 pesos na tumataging ting. Let's go! Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Okay mga kabisyo, narito na po for 500 pesos na tumataging ting. Ang tanong, sino ang naka-imbento ng Beyblade? Hirap niyan ha. Letter A, Maria Ozawa. Letter B, Alvin and the Chipmunks. Letter C, Pura Loca Vega.
O letter D, none of the above. Ganun lang kadali, ganun lang kasimple. Kung may QR code ka ng Love Radio Manila, ano pang hinihintay mo? Manila! Scan mo na! At mamaya malalaman po natin kung sino maswerteng winner ng 500 pesos na tumataginting. Oras po natin, it is now 34 after 5 o'clock. Now here's the song coming from The Guns and Roses. Wow! Sweet Child of Mine. Ano bang naaalala mo nito, Uncle? Yung sa kapanahunan mo na nagra-rock and roll ka pa. Alam ko, naalala ko. Kaligid ka sa imong asuka.